Pare, wala kaming alam dyan, ha? Wala kaming alam dyan. Pasok namin, meron na eh. Na-surprise ako dun Very soft yung kanyang sheet. Pagka in-apply mo na to sa face mo at in-apply mo dito sa area na gusto mong tanggalan ng makeup, makikita mo talaga guys na clear niya na at wala nang bakas ng makeup. As you can see, ayan, ito, feel ko na wala na yung makeup. Ito na yung natanggal ng towelette sa mukha ko. Sobrang ang dami niyang nakuha. Hi guys! Welcome back sa ating channel. So today, meron akong surprise para kay Daddy kasi it's our wedding anniversary and meron akong kukontrabahin. Gusto kong i-surprise siya dun sa kanilang office. So para medyo magawa ko itong balak ko. Konting ano lang naman kasi nga wedding anniversary na namin ni Daddy. Para at least naman medyo matuwa siya. So pumunta muna ako sa bookstore or sa mga supplies ng mga craft para tumingin ko ano yung pwede kong mabili pang decor. Ang plan ko is bibili ako ng mga pang-decor nga at saka something na pwedeng kainin. So ngayon, titingin na ako ng something pang-decor. Hindi ko alam kung ano yung makikita ko doon at kung ano yung available na pwede natin pang-decor. So bahala na kahit konti lang naman design para dun sa table niya sa office. Yun lang yung plan ko. So let's see guys kung ano yung mabibili ko dun sa bookstore or sa school supplies. Tara, let's go! Pare, wala kaming alam dyan, ha? Wala kaming alam dyan.
Pasok namin, meron na eh. Puta, na-surpresa ako dun ah. Puta ako ng sorpresa. Wala ka kaming alam dyan. Eh, pambihira ka naman. Natutulog kami rito eh. Pambihira. Ayos. Ha? Ayos. Magpasalamat ka naman dito sa video, pare. Salamat Sabi. sa mga sumusuporta. Pambihira. Sino ka na yan? Kami nila rin. Ang bilis nga namin kumain eh. Si MJ. Kaya makapag-selfie tayo, pare. Selfie ka na dyan, pare. Ano, yakapin mo yung puso na yan. Oo nga, nalubo yan. Delikado tayo dito. Sa ibang posisyon ang gawa na yung pagpapalubo dito sa Oo, sa pulang na to. Yes, pare. Ano lang yan? Nag-surprise ako dito ah. Happy birthday ka pa. Happy birthday. Kung binihira ka, Ayos. Ako, may utang ako. Delikado. Tinay po na, konti lang yan eh. Okay. Wala, bawian natin to sa next. Oo. Mamaya ang gabi ng papa niya. Mamaya, ang gabi. Kailangan ng laban ng matindi. Kailangan makakain kung di kayo. Dito sa may ano. Doon sa may post na ano sa likod. Nagugupit lang ng buhok ko. Bumaba yung hair ko. Nagugupit lang ng buhok ko. Bigla bumaba yung hair ko. Ayos. Ayos, pare. Thank you. Sir! Sir, na-surprise. Surprise ako eh. Kala ko siya ang surprisahin ko. Ako na-surprise eh. Bira mga sir eh. Tapos nabababae ka pa. Ay, wala. Pare, wala kaming alam dyan ha. Wala kaming alam dyan. Pasok namin, meron na eh. Puta, na-surprise ako dun ah. Basta? Puta ako ng sorpresa. Wala ka kaming alam dyan. Eh, pambihira ka naman. Natutulog kami rito eh. Pambihira. Ayos. Namin eh. Ha? Ayos. Magpasalamat ka naman dito sa video, pare. Salamat sa mga sumusuporta. Ayan. Pambihira. Sino ka na yan? Kami nila rin. Ang bilis nga namin kumain eh. Si MJ. Kaya makapag-selfie tayo, pare. Selfie ka na dyan, pare. Ano, yakapin mo yung puso na yan. Oo nga. Nalubo yan. Delikado tayo dito.
siya ang gawa na yung pagpapaloob dito sa Oo, sa pula na to eh. Ayos pare. Alam niya, nag-surprise ako dito ah. Happy birthday ka pa. Happy birthday. Kung binihira pare. Ayos. Naku, may utang ako. Delikado. Tinipo na yung konti lang yan eh. Oo nga eh. Kailangan bawian natin to sa legs. Oo. Mamaya ang gabi ng bako niya. Mamaya ang gabi. Kailangan laban ng matindi. Kailangan makakakunti ka niya. Dapat hindi lang ba? Dito sa may ano. Doon sa may post na ano sa likod. Nagugupit lang ang buhok ko nung bumaba yung hair ko. Nagugupit lang ang buhok ko, biglang bumaba yung hair ko. Ayos. Bihira. Ayos, pare, thank you. Sir! Sir, na-surprise. Nasurpresa ako eh. Kala ko siya ang surpresahin ko. Ako na-surpresa eh. Picture na natin. Ang bihira mga sir eh. Tapos nabababae ka pa. Ay, wala.